Okay, ito ang ating lechon para bukas. Medyo maaga ang pick up. Ang pick up ay maaga, so we need to wake up like 3 a.m. So maraming nagtatanong kasi ito, yung fresh na pig from cattle house, kung ano yung size niya. Ito, para magkaroon kayo ng idea. So yan, 1 inch. So yan, all the way doon. Nasa 36 inches. Okay, dito yung ulo. Ayan, so inch yan. Okay. Ayan. Para magkaroon yung iba ng idea. Kasi nagtatanong silang gaano kalaki. Ang baboy na 40 to 49 pounds. Okay. So ito fresh to from the cattle house ha. Kaya madugo kung paano pumunta ng cattle house. Napakahirap. So pag pinalinisan natin yung laman loob niya, may bayad pa rin yun, may charge yun. Yung palinis, hindi po libre yun. Binabayaran ko po yun bago kukunin yung laman loob. So kung gusto nyong kunin yung laman loob, ay brother. Oo. So Ronin, okay. So ito yung 40 to 49 pounds nga from ano to, cattle house mismo. So kailangan nating tingnan. So nasa 36 inches yung mga nagtatanong kung gaano kahaba. Okay? So para magkaroon tayo ng idea, laman loob pwede, may laman loob pwede nilang kunin as bopis. So yun, may nagtatanong kasi kanina kung malinis na yun. Siyempre, papalinis ko yun. Papalinis ko yung laman loob, may bayad po yun, at charge po sa akin. Tapos pagdating ko sa bahay, lilinisan ko ulit, isisiplak ko, tapos kukunin ng kliyente. Kung gusto nila, malinis na yun. Bahala na sila maglinis ulit ng pangatlo, pang-apat. So yan, so maaga tayo bukas. Ito yung mga size niya, yung mga nagtatanong inches, ganito kahaba. Nasa 36 inches. So yung diameter niya, roughly nasa ano ba to? Sabihin na natin 10. Yung sa belly part 10 inches. So para magkaroon po kayo ng idea. Ano ho? So mga nagtatanong kasi kung ano yung sizes. So yan, para ano natin, para malaman natin mga kliyente. So maaga tayo bukas. Timplada na yan ng special na timpla. Ikain ko. At kukumutin na natin. May kumot pa yan para yung moist ay yung moist niya matanggal ng konti. Yan, parang ano yan, kumutan natin. May pagmamahal yan. Yan. Kumot-kumot. Kumot. Tapos ito pa. So, para yung basa-basa sa katawan ay matanggal. Okay? Pag kasal ako, order ako. Okay, brother. Anytime. Alam ko, nasa San Diego ka lang yata, bro? Okay, pag nasa San Diego, kayang-kaya natin yan. Okay, salamat. Okay, nandiyan na po yung number ko. Order na po. Fresh po yan, hindi yan frozen. So, madugo kung paano kumuha ng mga fresh na baboy sa Katayan. Napaka matrabaho. Okay? Pero nag-i-enjoy naman tayo Okay? Babush, Kailoko.